Guys, magluluto ngayon tayo ng papaitan. Agluto tayo manan, ti papaitan apo. Good morning mga lods. Aggisa tayo ti papaitan. Muna na, kabilkot, mantika. Tapos, nisyak tagluto papaitan apo kot unak ati taba. Tano maimas, masisisuna. Maimas na medyo crispy, masisisuna kot ang langlangoy iti taba na. Takuwaran lang hanggang maluto suna. Saka tayo isaro no apo ket laya. Hey, ata, naluto, nasisin. Ay masatan eh, crunchy. Saro mo tayo apo ko. Laya. Ang anak pilaya po ta, tanong panimas. Yan yung bawang, nagbit mo naksip. Ata, laklaw ko. Nabit lang maluto ate apo ta rice cooker te pagluto. Nukas ta nga tilot ko apo at karne baka, kan baboy. Iti ko nga lulutuin sa ano nabit nga lumuneng. Tapos yun may isa nalakati kuryente apo ito'y Taiwan. Duwa nga bulan. Bago kag bayad ti kuryente. Isaro no tayo ti bawang. Atoy, bawang. Tan, banglong. Malpas ti bawang, kut, sibuyas. Hindam-dama basit kapag brown ng tayo pay. Umuyo apo, napintas ti kwatoy, pamamalakad ti kuryente. Naglakad ti kuryente ti apo, oray dati ref mo, dati aircon mo. Masurok lang nga sa ngaribo ti bayadam ti kuryente. Nawan aircon mo, ti baybayada, cut 100 plus lang. Dati ref ko aja yun. May kahit to yun, may kahit trabaho ti Taiwan na po. Banglon, salo no tayo ati sibuyas yun, ta medyo naluto mo tayo ay bawang kon, dayan. Kiwar-kiwar tayo lang apo. Kiwar-kiwar tayo lang apo kot, dandani maluto ti bawang, sibuyas, kun dayan. Kailangan apo ado ti layana, tano, may kati lang sina, di ba pa? Kailangan ado ti bawang na, sibuyas, yun na yan. Kano no tayo ato yun apo, karne ti baka. Naglaka pa apo ti magatang dito ti karne, naglaka. Baboy, baka, manok, nalaka. Nung gulay, kut nangina. Suta, nakapauma ti karne dito Ragit sila lang tagot kamutin, ng klog. Kamatis. At gisa tayo lang apo, gisa tayo lang tanong hanggang gisa nga perme kat make kape bangsina. Hindi masal. Yan, nagsisida ti karni baka, nagimas ato, ipapaitan. Nagimas pa nga, pulutan, timammartok. Nalpas nga gisan apo, kaluban tayo pa lang tano aje kwa manot ti imas na aje raman na aje rekado na kaluban tayo tapos luktan tayo kantay danom na after 1 minute kiwaran tayo manawin tapos ikantay ti danom na pagburukan tayo hanggang natin may sa oras lumunang ti may sa orasan kat naluton kanday ti danom nang. Basta lang po, pagburikan tayo ti may sa oras, tapos naluton to, kantayin do ti rekado nan.
Ayan guys, buksan na natin. After 1 hour, ayan na. Kumukulo-kulo na. Lagyan na natin ng asin. Tapos, si kabkabil ko apo nga pampalasa na kat Nor chicken. Tapos, ikakti paminta. Yum, yum, yum na. Nalunan na po tamay sa oras sa ating pinalunan kon. Tapos aji papait na gayam tatay. Naisabay kon. Ako nga naipakitan na ko naipost ko gamin. At kabil ko ato ay Ramanan tayo man no sakto ti raman na tano ka. Nayunak ti asin na. Yummy. Balilay. Tan, burburutun. Medyo nalo ng mut aji karninan ta, may sa oras nga pinalpalo ng kunapo. Ikabil tayo ato ay silin. Nangguton. Yam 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 na. Mas apo ti papaitan ti Ilocana. Mas pa ating pulutan. May kayo, nagkaldon. Kabagtit. May kayo, ati ti paborito yung. See you guys tomorrow again. Paki-follow yun na lang yung aking vlog. Madam Ilocana. Tapos yung aking YouTube. Same lang. Madam Ilocana din. Paki-subscribe na lang. Thank you very much. Again, thank you sa mga lahat na nanonood ng aking vlog. Bye-bye!